Hello guys! Kanina sa aking LS marami nagtatanong kung paano daw gumawa ng playlist. So ito ngayon papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng playlist sa inyong phone. So makikita niyo sa screen ko, nandito ako sa aking channel at makikita niyo mga videos ko. Ngayon, sa paggawa ng playlist, ikiklik lang natin ang isa sa ating mga videos. Okay? So ito yung ikiklik ko, Winter Wonderland Part 2. I-stop ko muna yan. Okay. So now, makikita niyo sa bandang kanan, sa ibabaw, may plus sign na maliit. Ayan, click yan. And, meron mag-a-appear na plus new playlist. It means add new playlist. Or make new playlist. Yan. Pareho lang yan. So, i-click lang natin yan. Ayan. So, new playlist title. So, ano kaya ito-title natin? Winter Wonderland. Winter Wonderland. Ayan. Next. Now, meron siyang privacy option. So, of course, gusto natin public yan para mapapanood yan ng ibang mga tao na gusto manood ng ating mga videos. Ano? So, ang options na nakalagay dyan, public, unlisted, and private. Of course, public. No? Tapos, kiklik lang natin ang create. Ayun. Playlist created. Now, titingnan natin. Ayan. Winter Wonderland. One video. Sabi one video. Now, kung gusto niyo mag-add ng more videos to that playlist, ang gagawin niyo is, so kung mapapansin niyo, may tatlong dot sa ibaba ng video, i-click niyo yan. Ayan. So, ang mga options dyan ay save to watch later, save to playlist, and share. Siyempre, save to playlist. Click natin yan. Gusto ko ilagay siya sa Winter Wonderland. Ayan. Tapos, ayan na. Dito sa ibaba, may makikita ka, done. Ibig sabihin, na-added na yung video mo sa playlist mo. Okay? So, ganun lang guys, kadali ang paggawa ng playlist. Okay? So, I hope na may natutunan kayo dito sa video na to. And I hope na next time na makikita ko kayo sa LS ko, meron na kayong mga playlist. Okay? So, that's it for today and I hope to see you next time. Bye-bye!